Normal lang sa atin na mamili ng mabait na suki. Kahit noon pa man sa panahon ng ating mga ninuno. Gaya ito ng nangyari noon sa aming Tiyo Siloy. Pangingisda ang ikinabubuhay ng pamilya nila Tiyo at madalas na tumutulong ang nooy binatilyo pa lamang nitong anak sa pagpalaot. Sa tuwing dumadaong sila ng madaling araw ay nakaabang na sa baybay ang mga suking mamimili ng kanilang mga nahuling isda. Kaagad na nauubos ang kanilang pambentang isda at nagtitira na lamang sila ng maiuuwi para may pangulam sa maghapon. Basta mabuti ang panahon ay pumapalaot sila, gaya din naman ng iba pang mangingisda sa kanilang bayan. Mas marami lamang ang mga suking nakaabang sa mga huli nila Tiyo Siloy. Dahil na rin sa mabuti nilang pakikisama sa mga tao. Isang araw ay hirap makabangon si Tiyo Siloy para pumalaot. Mabigat ang kanyang pakiramdam sa hindi niya maipaliwanag na kadahilanan. Lumipas pa ang ilang mga araw ay lumala ang kondisyon ng kanyang kalusugan at tuluyan na ngang hindi na siya makabangon sa kanyang higaan. Patuloy ang paghina ng kanyang katawan hanggang sa sandaling panahon ay naghihingalo na nga siya. Kaya minabuti na ni Tiya na ipatawag ang mga kamag-anakan at ang mga kaibigan upang makapagpaalam na sa kanya. Araw man o gabi ay mayroong dumadalaw kay Tiyo Siloy para kumustahin ang kanyang kalagayan. Lahat ng pumupunta ay bakas ang lungkot at panghihinayang sa kanilang mga mukha. Karamihan sa kanila ay umiiyak pa tuwing nakikita ang biglaang pagkalugmok ng katawan at kalagayan ni Tiyo. Ang iba naman ay hindi na nagsisiuwian upang tumulong at magbantay. Sa buong panahon ng pangyayari ay nakaantabay ang binatilyong anak ni Tiyo Siloy na tawagin na lang natin sa pangalang Rene. Sa kanyang pagmamasid ay mayroon siyang napagtanto. Nang sumunod na araw ay maaga siyang umalis ng kanilang bahay na may bitbit na lagaraw. Binaybay niya ang may mga kalayuang pilapil at mga taniman hanggang sa natanaw niya ang isang matandang lalaki na abala sa pagbubunot ng mga damo sa bukid. Nilapitan niya ito mula sa likuran. Malakas at galit niyang itinarak ang dalang lagaraw sa lupa sa may harapan ng matandang lalaki at sa matapang at mariin na boses ay kinausap niya ito. Pag namatay si tatay, uubusin ko ang buong mag-anak mo. Ligalig ang mukha na napatingin sa kanya ang matanda. At paglipas ng ilang saglit ay mahinahong sumagot ito. Maglaga ka ng mga dahon ng mga halaman na yaon. Sabay turo sa halaman sa may di kalayuan. Ipainom mo yan sa kanya ng 3 beses ngayong maghapon. Nakatitig lamang sa kanya ang matanda at maya-maya pa ay agad din na umalis na si Rene. Ganoon na nga ang ginawa ni Rene nung makauwi na siya sa kanilang bahay. Sa paglipas ng maghapon ay nakaramdam ng ginhawa si Tiyo at nakakamangha na kaagad kinaumagahan ay nakabawi na siya ng lakas na parang walang pinagdaanang malubhang sakit. Naiyak sa saya ang buong pamilya nila Tiyo sa tila himalang nangyari. Naagapan ni Rene ang nalalapit na pagpanaw ng kanyang ama.
Sa loob ng ilang gabi ng pagdalaw ng mga kamag-anak at mga kaibigan nila kay Tio Siloy, napapansin niya na ang palaging pagdating ni Tandang Bredo. Nakakapagtakang tuloy-tuloy lamang na pumapanhik ito sa itaas ng bahay nila at dire-diretso patungo sa kwarto kung saan nakahiga si Tio Siloy. At pagka maya-maya ay papanaog na wala man lang kakausapin ni isa sa mga naroon, na hindi man lang nagpapaalam kay Tia bilang paggalang sa sambahayan. Ilang gabi pa at pansin ni Rene na palaging ganon ang ginagawa ng matanda. At ang mas pinagkakatakahan pa niya rito ay waring nakangisi at masaya ang mukha nito sa tuwing pumapanaog at aalis na ito. Kaya nang sumunod na gabi ay naisip niyang bantayan ang kanyang tatay sa loob ng kwarto nito. At naupo siya sa isang sulok. Ilang sandali pa at pumanik na nga si Tandang Bredo sa loob ng kwarto na wala man lang paalam. Nagpanggap si Rene na hindi niya namalayan ang pagpasok nito. Dire-diretso ang paglakad at lumapit kaagad ang matanda sa bandang uluhan ni Tio at yumuko ito na gaya ng may sasabihin. At maya-maya pa ay nagsalita na nga ito. Nakakakilabot at di makapaniwala si Rene sa sinambit ng matanda. Malapit ka nang mamatay, Siloy. Ilang araw na lamang. Nakangiti ng may panguuyam. Pag wala ka na, mas marami na nga ang mamimili ng isda sa akin. Mas maaga na din akong makakauwi. Pagkatapos magsalita ay tinitigan pa ng mariin ng matanda si Tio. Maya-maya'y nung papalabas na ito ng kwarto, sinubukan ni Rene na hawakan at pigilan ang matanda. Ngunit nakakapagtakang sobrang dulas ng balat nito kaya hindi niya ito mahawakan. Naglakad ng dire-diretso sa harapan ng mga kaibigan at kamag-anak na nakabantay si Tandang Bredo. At doon niya napagtanto na walang ibang nakakakita na sinuman bukod sa kanya sa matandang nang aaswang sa kanyang tatay. Naagapan ni Rene ang nalalapit na pagpanaw ni Tio Siloy dahil nalaman niya ang dahilan ng biglaang pagkakasakit nito. Noon niya na siguro na ang karamdaman ng kanyang ama ay dulot ng isang aswang na may lihim na inggit dito.